Smile. Is this? Ang lilaw. Oh, magsasarili na daw sila. Mag-vlog. Duwata ka ibalyan to kan ni Victorin. Nasi ka. Na. Last dinabla. Oh no. Lagi ka guys, kukuha tayo ng kabuti na naman. Kasama ko si Canter Brian, saka si Canter Kevin. Gewa eh. Si Hunter Francis yun. Si Bebe. Dawan. Kuha kami ng kabuti. Kalaw. So. Ay, may kumuha na. Awani. Danagalan. Nagtatanagalan dan ni. May kumuha na. Ito tayo makamaw. So, nakita dan ada kita. May kumuha na ng kabuti, mga ka-hunter. Babati dapat ito yun eh. Naik 2 down. May kumuha yung mga tinatago namin kabuti dito, mga ka-hunter. Sayang. Late ka na. Na? Marami daw doon, mga ka-hunter. Nalada pa edyo da dyan eh. Dinabati di. Ni? Oo nga. Di ata nila nakita oh. Jackpot! Nice! Oh. Dami naman oh. Yun. Mukuha na si Uncle Francis. Wow! Si Tito Francis. Ay, nagtapin eh. Ay, nagadun eh. Ayun ang mga tira. Mukuha na si Hunter Kevin. May maliit pa dito. Maliit. Ano, mga hunter. Baka dagila pa tinala daw. Ito. Laki-laki. Nice one. Malbog ta tayo si din. Yung ating mga kasama nangunguha rin. Tatatlo kami. Yung mga hunter nating iba may sakit na. Oy. Si Hunter Kevin. Amana! Alias Binong. Ito si Hunter Francis. Alias Victor. Giselle. Mga nickname nila ayaw nilang sabihin. Ito oh, laki oh. Wow. Ayun oh. Nice. Wow. Oh wow, wow.
Pupati ko. Wow, wow. Tag-ulan na naman. Ay. Oy, wow. Well played mga hunter. Nice G. Ito yung pinagkakamalan nyo na magkapatid mga hunter. Magbagada ka. Magkapatid ba sila? Ang sabi ng iba, magkapatid daw kayo eh. Hindi po sila magkapatid. Ha? Magkasyoso lang. Nadadalan? Sayang. Oy, oy, oy. Ingatan mo, ingatan. Ingat ka. Ingat ka, bebe. Lapit na masira mga hunter, sayang. Ya, pwede kita nih. Buka. Tagalagay. Oh. Ito mga hunter, oh. Grabe, laki. Isang dangkal, oh. Guys. Oh. Kahapis ka ba ning kulot? Awanti alaga mong. Awanti tarakam mong kulot. Ano? Nah, nalpos. Malpos dagaro daw. Dadapit ka here mo dito. Ang takot mo ang date ko. Uy. Jini nagado aja di jini punti ko ni. Lalaksa ni. Ipon natin eh. Meron pa daw dito. Dadaan dan. Sayang, sira na nga. Kinuha ni Canter Kevin, oh. Nasisira na. Lapit nang mabulok yung iba. Sayang mga Canter. No? Dito muna. Kita na lungso. Slabukol mo lang ito. Ano? Pwede kampi ito eh. Kuno Victor. Oh, size. Di sagpat aduk. Sagpat jay. Jini daw jay. Hintay ala nino. Kakasta? Di dyan ka muna mga Canter. Titignan natin yung nasa ano, taas. Puro tala ino mo umanan. Ha? Yung umaga pa eh. Ayun na. Natukpo-tukpol pa yun niya. Dito. Finding kabuting kalaw. Tinukpo-tukpol da pa yun ni. Asaan, asaan? Si Kulot, kapes na. Ay, picture ko yun. Thumbnail. Bulka, sarap pa lang ah. Uy, picture. Gawa tayo thumbnail. Mga Canter. Nagisumpi na. Oh, kita kami. Smile. Isis. Lilaw. Ang ganda nito mga Canter. Niglapsa dayto niya kasi kumamin hong natudtudwan. Ligas ta kumain ni nagpintas ni. Ang ganda ng shape mga Canter. Slapayun ni. Ito, maganda rin. Inutom pa kang kanang kutunan ni. Ang sambi niya. Malamit. Ay, may nag-comment doon na ano, rare daw na ano to, kabuti. Vlogger. Galala dala oo. Oo mo. Rare ka ng ate Astoy. Yung ganitong kabuti daw mga hunter, rare daw. May nag-comment sa akin na vlogger, na YouTuber din. Rare daw tong mga kabuting to. Down. Ay iba. Madalang daw ito na makuha mga hunter. Kaya swerte kami. Meron dito sa amin tong kabuting to. Sigluto man eh. Kasi sa iba daw mga hunter, wala daw mga ganito. Ang alala tayo ito ya. Oy. Rare daw kasi to sa iba. Kasi may nag-comment sa akin na ano,
isang YouTuber din na malaki-laki na yung subscriber. Rare daw. So di namin alam. Ngayon lang. Ayun. Sila din yung mga kumukuha ng kabute. Mga hunter. Si ka-hunter Kevin kinukuha niya yung mga pwede pa doon. Tapos yung yung ugat tatapon dito para tumubo pa. Nabukol mo ulit ito. Mamakat tayo. Tapon nung Oy. Ang laki nito Mga hunter buong kalaw. Oy. Oh. Agi yan nagalante agi tubutan tuwan tagi jayan. Kita pa niya. Nagsumusi ka. Ito ang kuha. Diretso datin. Kapis ka na kulot. Wala na yung alaga mo. Wala na yung alaga mo, kinuha na namin. Naalagaan ni kulot to mga hunter. Yan yung mga kabuting yan. Siya yung may mga may mga alam nito. Yung mga nag-aalaga dito. Mapasin na kita dito. So may dardara sa magkalag pa ito makikita. Kumbaga siya yung CI dito. Dun. Mga hunter, pauwi na kami. Doon na si Hunter Joey. Kumabol na late na. May pinuntahan kasing kasal mga hunter. Nakikasal. Galing siya sa punsyonan, lanit-lanitan. Nakilanit siya. Mga hunter. Bagla tanah ka save di Facebook aja na delete na kuan video. Haan. Aja delete di YouTube. Delete? Apa yang delete do? Kamu. Na violation na. Ah! Ah! Pakai langsung na. Ha? Talaga. May pupunta lang pala sila na basketball. Ayan Darna. May wipes pa siya. Yung motor niya. Yan siya. Late. Abang, mana lamang? Basta lang 50 lang. 50 lamang. May series na kung kapampanan. 50? Siya pala yung coach ng ng basketball team, si Hunter Joey, Kalupan. May laban si Alicana yun Nya. Pagka tubag puyo-puyo yan, to apuya. Naman ako dito. mga kantero, nilinis lang kami dito ng kabute sa may ilog namin. Ilinisan namin itong mga kabute. Dami. Tignan nyo mga kanter, may mga batang pumunta dito. Nakilala kami, mga dayo. Kami ng sticker pero wala kami sticker. Bibigyan natin pag pag may sticker lang. Gagawa tayo. Tatan ni. Tingnan nyo, andyan na sila Tatan ni. Atras na mo. Agak-atras kayo mo. Main na. Ito. Lah. Kayo kayo. Taga ano kayo? Para may nangawanong. Patay ka na.
Silpin mo. Kang kayo ito, tuno pa. Sumaron. Naibus. Naganyo ka day. Kung kita ba yan, hindi ko ni. Ala, tayo. Hindi. Ala. Sino dumawat? Tekak to. Namaminsan. Ano nang doon naman? Naga mo? La. Naga mo ka di? Miles. Jan Miles. So. Manong. Tap na may record na eh. Tap na muktog ika. Check ko blank ko. La. Kamay ka na? La, mabingki mo. Amin to. Oh, kami matandaanan. Pagkabaw kami. Kami ko yun la. La parang itili. Tamok to kita ko. Uro pa yo. Okay. Kami ko na. Sang manong kay Marco. Wow. Okay, Mark. Sa ija niya. Napakita alat tagitan nero pa yun. Tapno ko mukto. La. Eh. Sika. Oh. Sika. Wala, mabay no. Lala. Oo. Humingi ng ano yun mga sticker. Ayan guys, magluluto na tayo ng ano, yung kabote. Ayan guys, mantika. Ano? Mantika muna. Ayun muna. Lagay natin. Awang pay sandok. Diyan. Pal. Tapos ito mga kantero, bawang. Kailangan lang natin na mag-isa. Wala kasi si-set kulot. Yung sunod mga kanter, sibuyas. Ako makikita ta ulong Brad. Han? Haan. Yeah, matan. Napisi mo jo ulo ni ka-hunter Brian mga ka-hunter. Pure ka. Nya nga to ta. Pero may kita ito eh. Oh yeah. Ito sibuyas, may kita ito eh. Woy. Sibuyas mga kanter. Yung sunod. Ay di ko mamo napintas nga background di ko mamo da puno-puno naman. Nga mo deta puro mo bote ti arak. Diyan eh. So, isunod natin yung ano, yung kabote mga kanter. Ha? Ida. Ida, mabubuhay. Tama ka. Gawin natin. Yan. Tapos ang sunod dito mga kanter is ano? Tanaganan. Yan, si Sumaro no? Mister. Hindi kami kasi chef mga kanter. Pala si Kulot. Yung oyster pala. Ito mga kanter, oyster sauce. So, dalawa na. Sumpuro nga. Dalawin na natin. Oh. Sarap. Oh. Nice one. Na? Ito ba? Ito video na kami. Pero ba't kita dati nga? Pero sila ba pag napaklaka? Ano? Haluin natin mabuti mga kanter. Yan o. Sabi nung nag-comment mga kanter, mga rare daw na ano to, kabuti. Yung madami yung subscriber. Shout out sa iyo, kanter. Taga ano yun, Nueva Vizcaya.
vlogger mo lang aja. Tarang natin kami. Ya, drag din nung. Ito, Norma Hunter. Masamang balita mga Hunter, ano? Na-confine si Kulot, tinakbo sa ano, grupo. Dito tumitigil na ano, magsuka. Tinakbo na sa ospital. Lagyan natin ng soy mga Hunter. Konti lang. Ayan. Jampol, birbiro da driver tatay. Nakadiyo brada, pero may medyo vlog yun. Oo, nagsaksaki gano'n. Hanggang dubong bango. Inamin matawagan si Paul mga Hunter. Ang kapatid ni Kulot. Yan, matawagan. Siguro nagpapanik na doon sa ano sa bahay nila. Pero pumunta na sila ano si Hunter Kevin. Si Making siguro. Ayan mga Hunter, luto na ang ating adobong kabute. Kakain na tayo. Nagdi gusto ka rin, Brian. Italin ka. Nangkal sa kulit.